Alright, so today, yung video. Ang ingay mo! Ayan, mag-install tayo ng JVT na version 3 sa Honda Click. Ayan siya. So, eto, okay ito sa stock. And may load na konti. Ito may ibang sensor na din siya, tapos may heat guard na kasama. Ayan, JVT. Tapos, ayun, install natin siya. Ay, may adjuster pala to. Ayan. Ayan, para ma-adjust yung ingay. Tapos, ayan, install natin dito sa Honda Click na to. Diyan, nakakabit na. Ayan, okay na siya. Testing. Hey! Wala. Adjustable din. Oo. Opo. 6-layer door box. Ayan. Idle. Tapos iwan lang natin siya ng mag-adjust siya ng mga 10 minutes para yung ECU niya. Ayo, parehas pala kayo. Ayan, gambal. Nasa ba to? Nasa ba to? Parang nasa ba, no? Ayan. Iwan muna natin idle. Naka-open. Open. Open na open. Open na yan. Mamaya natin bobombahin. Ting, bombahan mo nga. Basic talaga yung JVT. Thanks, boss.